Blue, DXKS, Surigao, DXKO, Cagayan de Oro, DXSS, Zamboanga, DXKD, Dipolo, DXKT, Davao, DXDX, General Santos, RPN, Radio Philippines Network. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa Gungunyan. Minaanduyog sa baga namamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohuan, ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. Sa paglipas ng panahon at sa darating pang mga taon, marami mang pagsubok ang ating naranasan. Ngunit patuloy pa rin tayong sama-sama at dalangin anuman ang mga balakid sa ating daan. Ito'y ating malalampasan na may pag-asa at taos-pusong pagpapasalamat at pagpapakumbaba. Kami po ay bumabati sa inyo ng isang maligayang Pasko at manigong bagong taon mula sa kauna-unahang himpilan ng radyo sa lungsod ng Iriga at Rinconada. Ito po ang RPN DZKI Radio Philippines Network Radyo Ronda Iriga. Maraming salamat po. Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga. Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply para po sa madikalidad na electrical product. Day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Holcan, San Francisco, Iriga City. Owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm Fabcon, pamong maka-blue, tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Fabcon with Blue Fresh technology kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangkok kumaka-blue sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS, good morning, Sunshine. Hello, Bright Bar Blue. Isa lang pangalan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good morning, Sunshine. Hello, Bright Bar Blue. Isa lang pangalan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado? Ikaw ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus,
99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 smart dishwashing paste. Ang galing-galing mo! Smart 2. Smart dishwashing paste ko! Smart 2. Pritong ulam na masebo, mato o kaldero. Ang galing for everyday. Araw kayan, pag smart ang dishwashing paste, may double tanggaling formula. Tanggal galing ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Ang galing-galing mo! Smart dishwashing paste! Heavy duty linig, kada pahid. Smart dishwashing paste manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pala. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget? So solid. White Rose Papaya Wow. White Roses. White Rose Papaya Wow. White Roses. White Rose Papaya. May glow up with the White Rose Papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puting power times 2, plus shea butter and tea tree oil. Glow up with the power of 2. White Rose Papaya. Kuting sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. Naghahanap ka ba ng mga serbisyong pang-agrikultura at pasilidad para sa inyong pangangailangan sa pagsasaka? Pumunta sa Agricultura Agri-Industrial Corporation, isang korporasyon na pag-aari ng Lubasi Anthony Cooperative. Nag-aalok ang Agricultura Agri-Industrial Corporation ng mga serbisyong pang-agrikultura tulad ng dairy processing, grains and machinery center, vermiculture, apiculture, cacao farming at maraming pang iba. Bisitahin ang kanilang opisina at bumili ng masasarap na pasalubong sa kanilang dairy bookstore na matatagpuan sa Bonifacio Peñado Street, Barangay Uno, Gubat, Sorsogon. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring bisitahin ang kanilang opisyal na Facebook page, Agricultura Agri-Industrial Corporation, o kontak nyo nilang cellphone number 0931-931-2289. Agricultura Agri-Industrial Corporation, isang korporasyon na pag-aari ng Lubasi Anthony Cooperative. Ako si Marisa, 62 years old. Nakakapanlong mo ang feeling na parang unti-unting lumalabo ang paningin mo. Sa edad ko, akala ko normal na ang paglabo ng mata. Pakiramdam ko, may ulap na laging nakaharang at nakakasilaw ang bawat ilaw. Pero nagbago ang lahat nang nalaman ko ang iBerry. Dahil sa natural na sangkap nitong iBright at Bilberry, sinubukan ko at hindi ako nagsisi. Unti-unti kong napansin na mas malinaw na ang mga kulay at hindi nagsasakit sa mata ang liwanag. Wala na yung pakiramdam na may ulap. Salamat sa iBerry. Huwag mo lang magdadalang at sa paningin mo. Hanapin ang iBerry sa pinakamalapit na bitika. Mag-kidney care. Iwas sakit sa kidney. Ako si Carla, 45 years old. Dahil sa mataas na creatinine, umaabot ng 3 mg per deciliter, laging pagod at hirap sa paghinga. Sinabi ng doktor, kailangan ng mag-dialysis. Sinubukan ko ang kidney care at sa 3 linggo, bumaba ang creatinine ko sa 1.7 mg per deciliter. Salamat kidney care, hindi na ako takot sa dialysis. Mag-kidney care. Iwas sakit sa kidney. Ang kidney care ay magbibigay sa mercury, South Star Drug at masubing body. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo
Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV at naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Need a hotel? GSAC Hotel is a perfect option when you are on a budget. Nice room, new and modern. The prices are great. Very good option to stay if you need a good and simple hotel. They have air-conditioned rooms with free Wi-Fi. They also have fantastic family room, all of which deliver the perfect blend of home and hotel. GSAC Hotel is located at corner Luna Candol and Quezon Streets, Gubat, Sorsogon City, beside the GSAC main branch. Call them at 0930-1398-007 or at 0965-150-7477. Namamas ko po! Siguruhing safe at healthy ang celebration with your family. Narito ang ilang tips para sa malusog at likas na Pasko. Tamang pagkain, ehersisyo at disiplina ang kailangan para sa isang healthy handaan. Iwas paputok para iwas disgrasya at sakit. Para be healthy, don't drink and drive. Gawing ligtas ang Christmas dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay ay mahalaga. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Ang Pasko simbolo ng kapakumbabaan, pagkamuot, asim pagkasararo, lugod, bakusan ng mga material na regalo, ang ikaugma, kundi ang espiritu ng Diyos na sa tuyang parang tubos. Ang mensaheng niya atod sa Indo kan mga binasunod. Honorable Melnan R. Moralio Azanza, San Isidro, Irigas City. Dr. Friend Z. Nonato, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. Attorney Rico G. Borromeo, San Isidro, Irigas City. Jean G. Vera, Seafoods Trading, Stall number 37, Public Market, San Francisco, Irigas City. Leo Joshua Marcel Jorel O. Kaayaw, San Isidro, Irigas City. Jose Manrique Oralio, San Isidro, Irigas City. Nestor M. Andalis, San Agustin, Irigas City. Naking Pool Water Refilling Station, care of Mr. and Mrs. Polly and Anak Bagaporo and family. Zone 2, Highway 1, in front of San Isidro Elementary School, San Isidro, Irigas City. Architect Sofronio Sani B. Maestrado and family. Butawan, San Roque, Irigas City. And Corina M. Lagyap and family. City of Dublin, Republic of Ireland. Sa Indo po gabos, Jos Mabalos. Merry Christmas and a Happy New Year to all. Ngunya nakapaskuhan, sa tahaw kan sa tungkaumahan, dahil ka man lugod malingawan ang tunay na diwa kan Pasko, iyo ang pag-abot kan sa tuyang kagurangnan bilang sarong umboy sa sarsaban. Pinapakimumdum ang pagiging mapagkumbaba sa kun mapagpasalamat sa gabos na biyayang naresibi sa patapos ng taon. Sa ngaran kan University of Northeastern Philippines asin bilog na pamilya Alfilor sa Irigas City. Ini po si Atty. Peachy Alfilor nagpapaabot ng mahugmang Pasko asin mauswag na bagong taon. An kaugmahan lugod, makamtanyato, an katuninungan magdanay lugod sa tuyang mga puso. Ngunyan nakapaskuhan, laom niya mo an sa indong kaligtasan. Pamaskong mensahe, hali sa mga binasunod. KJCL Home Enterprises, San Francisco, Irigas City, Punong Barangay, Teofilo Ibarreta, and Barangay Council, Santo Domingo, Irigas City, Mr. and Mrs. Henry Botor and family. Botor Store, San Francisco, Irigas City. Maria Cristina Alcera Turla, Dubai, United Arab Emirates. Mr. and Mrs. Ray Ivan Robichu, Zone 3, Calle 2, Santa Cruz, Irigas City. Mr. Ricardo Tagum and family, Zone 3, Santa Cruz Sur, Irigas City. Kuntud Boys, San Miguel, Irigas City. And Corina M. Lagyao and family, City of Dublin, Republic of Ireland.
Maugmang Pasko, asin manigong bagong taon sa lambang sao. Jesus Christ was born on Christmas Day, and man will live forevermore because of Christmas Day. Ang espiritu kan Kapaskuhan ay sumisimbolo sa araw ng kasiyahan, araw-araw na pagbibigayan at pagmamahalan. Isang maligaya at mapayapang Pasko sa ating lahat. Mensaheng hatod sa satuya ng mga minasunod na sponsor: Lalas Boutique and Mini Mart, PGSN Store, Siramag, Balatan, Camarines Sur, and Amang Ingo Gasoline Station, Santo Domingo, Nabwa, Camarines Sur. Liters Cafe with branches at Nabwa, Goa, and Ligao, owned and managed by IB and Hiriwab. Opens daily 9 a.m. to 9 p.m. Milestream Water Filling Station and Milestream Variety Store, located in front of Balatan Municipal Police Station, Balatan, Camarines Sur. Billsnet Canteen and Catering Services, Siramag, Balatan, Camarines Sur, owned and managed by Maria Cecilia Wabanyaria. Chat Barbosa Clothing Line and Cucinas Catering Services, Barangay Siramag, Balatan, Camarines Sur, owned and managed by Miss Charito Labillas Barbosa. Manghentes Beach Resort, located at Pararaw, Balatan, Camarines Sur, owned and managed by Ma'am Adele Fajardo Manghente and Brisilda Manghente Elevado. Police Major Engelbert L. Toraldo, Chief of Police, Baaw Municipal Police Station, Baaw, Camarines Sur. Honorable Mark Nino Pabacasano, Municipal Councilor, Balatan, Camarines Sur. Attorney Domingo Jun Saldo, Municipal Treasurer's Office and Municipal Administrator, LGU, Balatan. Maligayang Pasko, asin manigong bagong taon sa Satuya Pugabos. Sa gitna ng mga hamon at pagsubok na ating pinagdaanan, ang Pasko ay nagsisilbing matamis na paalala na laging mayroong pag-asa at bagong simula. Maligayang Pasko at manigong bagong taon sa ating lahat. Mensahe ng mga minasunod: Attorney Shai Fajardo Noble, Board Member, 5th District of Camarines Sur. Oh My Gas Gasoline Station, located at Zone 7, Barangay Duran, Balatan, Camarines Sur, and Kaloy Store, Siramag Poblasyon, Balatan, Camarines Sur. Owned and managed by Mr. and Mrs. Kaloy and Bibilin Porlante. Kaloy's Barbershop, Siramag Poblasyon, Balatan, Camarines Sur, located at the back of Kaloy Store, inside Balatan Public Market. Kaloy's Barbershop, Siramag Poblasyon, Balatan, Camarines Sur, located at the back of Kaloy Store, inside Balatan Public Market. Kaloy Spam official Facebook page. Sa Indo Pugabos, maligayang Pasko, asin manigong bagong taon. Magandang araw po sa inyong lahat, minamahal naming kababayan. Ang Bureau of Fire Protection, Iriga City Fire Station ay muli pong nagpapaalala natin pong paghandaan at ligtas ang pagdiriwang natin ng Kapaskuhan. Maaari po lamang ay tandaan ang mga sumusunod na paalala. Una, gumamit ng tamang pailaw at dekorasyong elektrikal na aprobado ng DTI o may ICC sticker. Pangalawa, huwag magsaksak sa mga wall outlet at extension cord na sobra sa kapasidad nito. Maaari itong pagmulan ng apoy. Pangatlo, huwag manigarilyo o maglagay ng kandila malapit sa Christmas tree, kurtina o mga dekorasyon. Maaari rin itong pagmulan ng sunog. Pang-apat, iwasan pong magkabit ng Christmas light sa Christmas tree na gawa sa metal. Maaari itong daluyan ng kuryente at inyong ikapinsala. Pang-lima,
Patayin ang mga Christmas light at iba pang dekorasyong elektrikal kapag matutulog o aalis ng bahay. Pang-anim, ang paggamit ng sky lantern ay mahigpit na ipinagbabawal ng pamunuan ng Bureau of Fire Protection dahil maaari itong bumagsak sa mga bagay na maaaring pagmulan ng sunog. Tandaan, maging handa at ligtas po tayo ngayong Pasko. Huwag pong kalimutan na isalang-alang ang kaligtasan natin at ang mga minamahal sa buhay. Para sa anumang katanungan at sa sandali ng sunog, maaari lamang ay tumawag sa numero 0918-241-7423 o 0920-986-1460 o i-dial ang 911. Kami ang inyong BFP, Bombero Fred Palagi, nakaandang pangalagaan kaligtasan ng mamamayan. Marhay na aldaw po sa Gabos. Sa ngaran po kang Bato Municipal Police Station, ako po si Police Captain Mark Anthony Oclidera, Acting Chief of Police, asin ang Gabos na kapulisan. Kami nagpapaabot nin maugmang Pasko. Dakulang pasasalamat sa saindong suporta. Arami na bakong perming madali, pero sa tabang nindo, nagigibumian sa muyang trabaho. Sa Kapaskuhan na ini, lugod magkaigwa kita nin katuninungan, kaugmahan, asin pagkamuot. Asahan nindo na kami padagos na maglilingkod din tapat. Lugod, ang Pasko magdara nin karahayan sa saindong pamilya. Kami sa Bato MPS, perming yaon para sa saindo. Mag-ingat kita Gabo sa pagsilibrar. Liwat, maugmang Pasko, asin manigong bagong taon sa Gabos. Hale sa management and staff kan RPN DZKI Radyo Ronda. Kami nagpapaabot sa indo nin mogmang Pasko asin mo swag na bagong taon 2026. Asin siriman ang mga minasunod. Aude Jose de Villa, retired Philippine Air Force Major, Zone 2, San Jose, Irigas City. Mr. and Mrs. Ignacio Serrano de Villa and family, San Isidro, Irigas City. Barangay Council o Barangay Santa Cruz Sur, Irigas City. Christy Lim, San Diego, California. Arlene Avila Maestrado, Arlene and Kranz 2, Maestrado Store. Zone 4, Market Site San Francisco, Irigas City. Engineer Erlinda Maestrado and family, number 260, Coral Street, San Isidro, Irigas City. Ani A. Mago and family, Zone 2, Santa Cruz Sur, Irigas City. Sa Indo po Gabos, maging matuninong asin mog malugod ang Kapaskuhan sa Lambang Familia. Merry Christmas and a Happy New Year to one and all. Ang mga kasama